Okay, so mapagpalang araw guys. So meron tayong unit na problema. Pakinggan nyo mabuti. Yan, naka-on. So ang problema nito, relay. Ang gawin natin, hanapin natin kung ano yung problema. So, pointers guys, ang duda namin ito is yung problema. Okay, so start natin makina guys. Pakiramdaman natin kung paano yung ground. Ngayon, i-on natin yung susi. Start tayo. So sa dashboard tayo kasi sa engine B. So dito ang problema. Okay, so start natin makina guys. Pakiramdaman natin. Direkta muna natin yung pan. Please subscribe to my YouTube channel. Bye-bye and God bless. Okay, so mapagpalang araw guys. So meron tayong unit na titirahin. So meron tayong unit na titirahin guys na Honda Civic. So ang problema nito, maingay yung yung kanyang auto relay, clicking noise. So hindi siya mag-start kasi nga ang problema tumutunog ng rapid clicking. So check natin yung unit. So start natin yung isusi, salpak natin. So ngayon guys, dito na tayo sa So ang problema nito, yan. So ayan na yung susi guys. Hindi na natin yung problema. Pakinggan nyo mabuti. Yan, naka-on yung position and then mag-accessories tayo. Ayan. So naririnig nyo yan. So ang problema nito, relay. Ayan, maingay. So ibig sabihin, mayroon lost contact o ano yung problema nito. So ang gawin natin, ito yung da-diagnose natin kung ano yung problema. So maingay dito sa engine bay tayo. So maingay din dito sa kabila. Ayan o. Okay, so gagawin natin, hanapin natin kung ano yung problema. So try natin kung ano yung system kasi hindi maandar kasi nga walang supply ng kuryente dito. So sige, ang gagawin natin, so basic pointers guys, ang duda namin ito is yung tatawag na ground. So kailangan nito yung ground, yung main ground nito ang sistemahin mo na dapat mo malaman. So ginawa namin ito, hindi ko na na-videoan. Binaklas na namin ito, tapos yung ground inayos namin, tapos okay na siya. So dito rin yung ground din dito guys, yung may bolt na yan yan. So kailangan meron ding bolt din yan kasi yung ground yan, yun yung magbibigay ng kuryente doon. Okay, so agabit niya na yung bolt. Pagkatapos tingnan natin kung mawawala na ba yung ingay. Tapos start rin natin, aandar na ba siya. So lalagyan natin yung kasi nito, yung ground nito, iba yung ground sa ECM. So pag once na yung ground nito hindi makabit, automatic hindi siya mag-ignite kasi wala siyang ground. Okay, kaya mag-clicking noise siya. So yan guys yung pointers. So kailangan yan makabit mo yung ground dyan sa spider, sa sabing spider. Yan, papakinggan natin mamaya kung ano yung mangyayari kung makabit na yung ground. So gagawin na rin namin yung mechanism niya. Papakahigpit brada. So i-start natin guys, tapos na tayo. Nakabit na natin yung ground. Ngayon i-on natin yung susi. Pakiramdam natin kung kumusta na yung system na ginawa natin. Naka-on na susi guys, on ko muna. Accessories. Wala na. So nawala na yung tunog. Ayun. Wala na guys. Start tayo. So sa dashboard tayo sa engine B. So dito. So wala na rin. So ibig sabihin yung ground ang problema. Okay, so start natin makina guys. Pakiramdaman natin kung mag-start na pa siya. Sorry. Start natin yung engine. So ayan guys, okay na siya. Nag-start na yung makina sa wakas. Praise God, hallelujah. Problema, may check engine. Okay, so ibig sabihin yan ang i-scan natin another video yan guys kung ano yung problema niya, main cause bakit meron check engine. So gagawin natin, ano natin yung makina. So doon tayo sa engine bay guys. So
ayan na siya. Thermostat. So, ayan na guys. Papalitan natin yan. Ito ng bago. I-strip na natin to. Oh, hindi, ato mo ng pandarong kadali. May hati to, di ba? Meron. Pasensya na kayo guys dahil sobrang galak talaga namin dahil almost 3 days ko na itong pinag-research kung paano siya mag-start dahil dumating sa amin dito talagang hindi na kami nagbukas na heart attack pa yung mga electrical system kaya ganun na lang yung tuwa namin kaya dahil napaandar namin siya so talagang salamat talaga. Kaya na guys, maandar na yung makina nag-start na siya so yun yung mga basic tsaka pointers na dapat yung malaman sa ganitong unit Honda Civic. So yun lang yung pwede kong ma-share sa inyo guys. Maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you. Thank you. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 dup. Okay, so mapagpalang araw guys. So meron tayong unit na titirahin. So meron tayong unit na titirahin guys ng Honda Civic. So ang problema nito, maingay yung kanyang auto relay, clicking noise. So hindi siya mag-start kasi ang problema tunog ng rapid clicking. So check natin yung unit. So start natin yung susi. Salpak natin. Ngayon guys, dito tayo sa so ang problema nito. So ayan na yung susi guys. Ayan guys, start yung makina. Ang problema, may check engine. Ibig sabihin niya ang isa natin ang problema niya. So, gawin natin. So, dito yung base. Thermostat. So, ayan na guys. Papalitan natin yan. Ito ng bago. I-strip na natin to. Oh, hindi, ato mo ng pandarong kadali. May hati to, di ba? Meron. Guys, maandar na yung engine. Yan. Direkta So, muna natin yung fan. Yung fan. Walang fan? Wala. Ay, aircon Brad. Kasi may aircon. I-on daw. Walang pre-on to. Okay lang, okay lang. Okay lang yan. Sige, aircon. Ay, tawagan si JC.